Isang mapagpalang araw po sa lahat. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Liam, isang tour guide. Empleyado ako ng isang ahensya na kung saan ang pangunahing serbisyo na binibigay ay may kinalaman sa turismo. Sa uri ng trabahong mayroon ako, kung saan akong dako ng Pilipinas nakakarating. Iba't ibang tao ang aking nakakasalamuha, mapabanyaga man o kapwa Pilipino. Isa sa pangunahing kwalifikasyon bago kami masalang sa trabaho ay dapat malawak ang aming kaalaman sa kasaysayan ng ating bansa. Tapos ako ng kursong BS Secondary Education Major in Social Science. Kaya hindi na ako nahirapan nung napasok ako sa mundong ito. Pati ang mga pangunahing destinasyon ng mga turista sa Pilipinas ay alam na alam ko. Ordinaryo na sa akin magpabalik-balik sa Boracay, Batanes, Palawan at Baguio. Nung unay namamangha pa ako sa angking ganda ng mga lugar na nabanggit. Pero nung katagalan, nakakaumay din pala. Tama nga ang kasabihan na sa una lang masaya at kung paulit-ulit, nakakaumay din pala. Sa edad ko na 30, wala pa akong plano na mag-asawa. Naniniwala kasi ako na kapag mayroon ka ng pananagutan, kasabay iyon ng pagkawala ng kalayaan. Sa ngayon ay sinasagad ko pang ma-explore ang mundo at plano ko pang subukin ang aking kapalaran sa labas ng bansa. Tubong Tondo, Manila ako, Kuya Chris. Doon na rin ako ipinanganak at nakatapos ng aking pag-aaral. Pero sa kasalukuyan, nakasanayan ko nang magpalipat-lipat ng tirahan. Kung nasaan ang mga turista na aking ginagabayan, doon na rin ako nananatili. Ito ang buhay na gusto ko, ang malibot ang buong Pilipinas. Kaya masasabi ko na masaya ako sa karera na pinili ko sa aking buhay. Ang totoong kasiyahan at katuparan ng pangarap kapag magagawa mong maging masaya sa kabila ng iyong pagtatrabaho. Maraming nagsasabi sa akin na kung bakit hindi ko ginamit ang aking pinag-aralan at nagtiyaga ako sa magulong mundo ng pagiging tour guide. Ang masasagot ko lang sa kanila na ang edukasyon ay hindi limitado sa 4 na sulok ng silid-aralan. Ang aking estudyante, nagmula pa sa iba't ibang sulok ng mundo na may iba't ibang kultura at relihiyon na kinalakihan. Kaya wag nilang sabihin na hindi ko nagagamit ang aking napag-aralan. Dahil kung iisipin, malawak ang aking nabahagian ng aking kaalaman. Walang paghamak sa aking kapwa guro. Ang aking punto lang na wag po tayong magtiis sa lugar na walang kasiyahang naaambag sa ating pagkatao. Ang pagtitiis sa isang karera na walang kasiyahan ay isang lason na unti-unting papatay sa ating pagkatao. Kaya habang maaga at may oras pa tayong hanapin ang tamang lugar at halaga, gawin na natin. Walang masama magpakabayani, pero maraming paraan kung paano maging isa sa kanila. Maging matalino po tayo sa laban na ating pipiliin at ipaglaban. Isa sa pinakamasayang bahagi ng aking trabaho ay ang pagtuklas ng iba't ibang kultura, kwento at estilo ng pamumuhay sa bawat lugar na aking mapupuntahan. Isa na doon ang mga kwentong baryo na laging umiikot sa mga multo, engkanto at aswang. Nung una kong narinig ang kwentong yon, puno pa ako ng pagdududa kung may katuturan ba ang bawat pahayag ng mga saksi o tagapagsalaysay ng mga istorya. Sabi nga nila, walang may mas pinakamatimbang na katibayan kung dalawang mata mo na mismo ang makasaksi sa bagay na mahirap paniwalaan. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay aktwal na karanasan ko nang minsang mayroon akong kliyente na pinili ang Visayas na bisitahin. Ang sakop ng kanyang itineraryo ay mula sa isla ng Boracay papunta sa isla ng Panay kasama ang Antique, Guimaras at Quinto Distrito na probinsya ng Iloilo.
Huli ko lang nalaman na ang kliyente pala na napunta sa akin, dokumentarista na gustong aktwal na makausap ang mga taong nakaranas ng di pangkaraniwang engkwentro sa mga nilalang na mahirap paniwalaan sa makabagong panahon. Ang totoong bakasyon lang na pupuntahan niya ay sa isla ng Boracay at ang susunod na destinasyon na kasama sa aming kontrata ay pawang dokumentaryo na. May mga kasama siyang grupo na bihasa sa dokumentaryo. Ang trabaho ko lamang ang gabayan sila na umabot sa lugar at siguraduhin na mayroon silang matutuluyan na ligtas at maayos. Nung una'y nag-aalangan pa ako sa pagbabahagi ng aking kwento. Pero dahil sa ganda ng iyong paglalahad, naging buo ang aking paniniwala na mabibigyan mo ng buhay at hustisya ang kwento na aking ibabahagi sa iyo. Hindi naman ako mahilig sa mga kwentong nakakatakot dahil salungat yun sa aking pagkatao. Isa akong masayahin at puno ng buhay. Ayaw ko sa paligid na puno ng pangamba at pag-aalinlangan. Bunga lamang ng pagkabagot kaya napunta ako sa iyong channel, pero dahil nagandahan ako sa mga kwento na ibinabahagi dito, naging tuloy-tuloy na ang aking pakikinig. Hanggang sa nagustuhan ko na at naging bisyo araw-araw. Tuwing bumubuno kami ng mahahabang biyahe, ang channel mo ang aking tambayan at hindi ko namamalayan na nakarating na pala kami sa aming destinasyon. Kapag may nakasabit na wireless headset sa aking tenga, makakasiguro ka na ang aking pinapakinggan ay ang iyong channel. Basta may malaya akong oras sa araw-araw, hindi ko nakakaligtaang makinig sa channel mo. Nangyari ang aking karanasan taong 2005. Tawagin na lang natin sa pangalang Victoria ang aking kliyente. May dalawa siyang kasamahan na binabae na tatawagin na lang natin sa pangalang Portia at Barbie. Ang dokumentaryo na gustong gawin ni Victoria noong panahong yon ay ang kanyang imbestigasyon sa katotohanan tungkol sa mga aswang. Naghahanap sila ng mga natatanging kwento na maaaring makakapagpatunay na totoo ang mga nilalang at hindi katang-isip lamang. Isa sa mga kailangan ay ang aktwal na pagpunta sa lugar na pinangyarihan ng engkwentro kasama ang mga taong nakaranas mismo. Bago pa tumulak si Victoria sa Visayas, may mga tao na siyang kinausap na maaari niyang isalang sa kanyang gagawing palabas. Nakuha niya lang ang rekomendasyon sa kanyang kaibigan na naging kliyente na ng ahensya na aking kinabibilangan. Hindi iyon ang unang pagkakataon na umapak ako sa Visayas. Ang bago lang ng mga panahong yon ay ang pakay ng aking kliyente dahil karaniwang paglilibang ang kanilang kinaabalahan. Hindi naman ako nakaramdam ng pag-aalinlangan nung ibigay sa akin ang trabaho. Sa halip, nagpataas pa ito ng aking pananabik dahil sa uri ng kurso na mayroon ako. Masasabi ko na parang nagsasagawa lang ako ng research sa pamamagitan ng kamera. Nung magkita kami ni Victoria sa Maynila, hindi ako nakaramdam ng pagkailang. Dahil aminin na natin na may mga tao talaga na kapag nagbisita sa Pilipinas bilang turista, kung makaasta parang katulong nila ang mga tour guide na kanilang kinukuha. Ibang-iba si Victoria. Dahil pagkita pa lang namin sa airport, agad itong humalik sa aking pisngi. Ganoon din ang kanyang dalawang kasamahan. Nung kinuha ko ang kanyang bagahe, ayaw pa niyang magpatulong. Dahil ayon sa kanya, malalakas pa sila at mayroon din akong dala na kailangang buhatin. Nung dumiretso kami sa hotel, inakala ko na kasama ko ang dalawang Diyosa niyang kasama sa isang silid. Pero pagdating namin, minabuti niyang silang tatlo ang magkasama dahil pareho naman daw silang may mattress. Naintindihan ni Veronica ang aking kalagayan dahil sa kagustuhan niya na hindi ako mailang. Minabuti niyang solo na lang ako sa silid para na rin daw makapagpahinga ako
at hindi na ako magbabantay ng aking katawan magdamag. Sa totoo lang, nagustuhan ko ang sense of humor ng babae dahil kahit dinadaan niya sa pabiro ay may punto at katuturan ng kanyang winiwika. Pero hindi naman ako ganoong lalaki. Sanay na akong makisalamuha sa ganoong kasarian at aaminin ko, may ilan na rin nagtangka na akitin ako at pagsamantalahan ako dahil hindi talaga maiwasan na isama ka ng iyong kliyente sa iisang silid. Pero nasa tao yun. Kapag tuwid ang iyong prinsipyo at matibay, magagawa mong iwasan at labasan ang ganoong senaryo. Hindi naman ako kontra sa konsepto ng relasyon ng ikatlong kasarian, pero hindi pa talaga ako bukas sa mga ganong estado. Nanatili lang kami ng isang gabi sa isang hotel sa Maynila bago kami nag-flight papunta sa Katiklan Airport. Pagkatapos ng almusal, naghanda na kami papunta sa paliparan. Inabot kami ng 2 oras bago nakalipad papunta sa Aklan. Sa totoo lang, sa tagal ko ng tour guide, mas matagal pa ang delay sa airport kaysa biyahe ng eroplano. Sana maayos na ang ganoong sistema sa ating bansa. Tumagal lang kami ng 3 araw at 2 gabi sa Boracay. Pero hindi ako naumay kasama si Victoria. Sa totoo lang, nagustuhan ko silang kasama dahil hindi tour guide ang pag-istima nila sa akin, kundi isang kasamahan at barkada. Lahat ng aktibidad na idinagdag nila maliban sa nakasaad sa kontrata ng aming ahensya ay kasama ako. Sa ilang araw na kasama ko sila, mas lalong napalapit ang aming loob sa isa't isa. Nagkaroon ako ng mga bagong kaibigan. Sa katunayan, nagkapalitan na kami ng social media account para matapos man ang aking serbisyo sa kanila, mananatili ang aming komunikasyon sa isa't isa. Pagkatapos ng kanilang pagliw-aliw sa isla ng Boracay, agad kaming tumulak papunta sa Iloilo para simulan na ang totoong pakay ng aking kasamahan. Ang buong akala ko, maging tuloy-tuloy na ang kasiyahan ng aming biyahe. Walang anumang takot o pagkabahala akong nararamdaman ng mga panahong yun. Sa halip, nangingibabaw ang aking kuryosidad sa bagong kaalaman na aking matutuklasan sa ekspedisyong iyon. Matagal ang biyahe mula Katiklan papunta sa Carles, Iloilo. Halos inabot kami ng buong araw sa biyahe. Nakatulugan na naming 4 ang biyahe. May kinuha ng transport vehicle ang aming kumpanya para sa biyaheng iyon. Lulan kami ng L300 van, kaya halos may sapat na espasyo para sa aming 4 para matulog. Sa pagod sa biyahe, ginising na lang kami ng driver pagdating namin sa bayan ng Carles, Iloilo. Inakala ko na iyon na ang aming huling destinasyon, pero kailangan pa pala naming sumakay sa bangka para marating ang liblib na isla na tinitirhan ng matandang unang isasalang sa dokumentaryong iyon. Medyo kinabahan pa ako nung makita ko ang bangka na aming sasakyan papunta sa isla dahil may kaliitan ito. Nung mga oras na yon, mas lalo akong humanga sa katatagan ni Victoria. Dahil kung kaming mga kalalakihan ay kinakabahan sa paglalayag lulan ng maliit na bangka, siya naman ay hindi mababakasan ng kahit katiting na takot. Hindi nakasama sa aming serbisyo ang pagpunta sa isla, kaya sarili nilang inisyatibo ang paghagilap ng bangkang masasakyan. Hindi naman sila nahirapan dahil basta may pera kang pambayad sa mga bangkero, mag-uunahan pa sila sa pagbibigay ng kanilang serbisyo. Halos nahilo ako sa aming paglalayag dahil sa mga oras na iyon, palubog na ang araw, kaya nagbabago ang ihip ng hangin. Kaya sumasabay ang malalaking alon sa ritmo ng kanyang direksyon. Hindi ko na magawang tumingin sa ilalim ng tubig
dahil nalulula ako sa masyadong asul na kulay nito na nagpapahayag kung gaano kalalim ito. Sabayan pa ang tilamsik ng alon na pumapasok sa bangka na aming sinasakyan. Nanginginig na ako sa lamig ng panahong yon. Pero ayon sa bangkero, aabuti ng 2 oras ang aming biyahe, kaya wala akong nagawa kundi paglabanan ng lamig na aking nadarama. Lampas 2 oras ang aming biyahe dahil may pagkakataon na napapatigil kami dahil sa lakas ng alon. Pinapatay ng 2 bangkero ang makina ng bangka at nagpapatianod na lamang dahil ayon sa kanila, maaaring tumaob ang bangka kapag aming pinilit. Sa totoo lang, ang mas kinatatakutan ko ng mga oras na yon dahil wala man lang may binigay sa aming safety vest bago lumayag. Kaya kung sakali na lumubog ang aming sinasakyang bangka, malamang kapahamakan ng aming kahahantungan. Nalimutan ko ang lamig na aking nadarama ng mga oras na yon. Mas namayani ang kaba sa aking dibdib kung sakaling abutan kami ng kalamidad sa gitna ng karagatan. Nakahinga lang ako ng maayos nung tuluyan na kaming nakarating sa aming destinasyon. Sa daungan pa lang ng lugar, nilukuban na ako ng takot na nagpatindig sa aking balahibo ng mga oras na yon. Ang islang iyon ay napakalayo sa kabihasnan. Tanging huni ng mga ibon ang maririnig at walang liwanag na maaaninag. Aking pinalagay na walang kuryente sa islang iyon at walang kabahayan sa dalampasigan na matatanaw. Sinabi ng 2 bangkero na ihahatid lang nila kami kay Tatang Nardo at siya na ang maghahatid sa amin sa lugar na aming pakay. Sinabi nila sa amin na huwag maniwala o magpadala sa matatamis na salita ng mga residente doon, maliban lamang kay Tatang Nardo na kanilang lubos na kilala at pinagkakatiwalaan. Sa pamamaraan ng kanilang salita, mas masasabi ko na isa iyong babala kaysa paalala. Hindi na ako nakatiis at sumabat na ako sa usapan at nagsimula na akong magtanong sa 2 bangkero. Pero sa halip na sagutin ay kinabig ako ng isa sa kanila at binulungan na mamaya niya na lang tutugunan ng aking mga katanungan. Dahil kasalukuyang may sumusunod sa amin ng mga oras na yon. Umigting ang takot na aking nadarama ng dahil doon. Hindi ko kulangin ng 30 minutos ang aming nilakad bago namin marating ang bahay ng isang matanda na tinatawag nila sa pangalang Tatang Nardo. Hindi na humingi ng permiso ang 2 bangkero sa pagpasok sa bakuran ng matanda. Tuloy-tuloy lang silang pumasok doon. Naabutan namin ng ilang kalalakihan na kasalukuyang may binabalatan na isang uri ng kahoy na napapaligiran ng mga tinik. Pagdating pa lang namin, agad may ibinulong ang isang bangkero sa matanda. Hindi ito nagsalita. Sa halip, nagsenyas lang ito na umupo kami at ang kanyang kasamahang kalalakihan ay lumabas bitbit ng mga patpat na napapaligiran ng mahahabang tinik. Mula sa labas, dinig namin sa loob ang daing ng isang nilalang na tila naipit sa impit na daing na aming naririnig. May naririnig kaming komprontasyon sa labas ng tahanang yon, pero hindi namin maunawaan dahil ang dialekto na kanilang gamit ay Hiligaynon. Bilang isang ganap na Tagalog at laking Manileño, wala akong naintindihan kahit katiting. Naliwanagan lang ako noong tuluyan na silang makabalik sa loob. Habang nangyayari ang ganoong di pangkaraniwang kaganapan, nanatili si Victoria na kalmado at tila sanay na sanay siya sa mga ganoong kaganapan. Ang 2 niya namang kasamahan, panay ang kanilang tipak sa digital na notepad at talagang seryoso sila sa kanilang trabaho. Nung makapasok na ang matanda na nagngangalang Tatang Nardo, inayos na ni Victoria ang kamera at may debaterya pa siyang pailaw.
Talagang pinaghandaan nila ang kanilang pakay sa lugar dahil kumpleto sila sa paraphernalia. Hindi ganoon kabihasa si Tatang Nardo sa pagsasalita ng Tagalog. Pero kahit papaano, nakukuha ko naman ang punto na kanyang mga talata, kaya ako na ang nagpapaliwanag sa tatlo para maging detalyado ang kanilang impormasyon na nakukuha. At konektado rin ang katanungan na kanilang mabitawan sa mga naunang pahayag. Ayon sa kanila, matagumpay nilang nahuli ang aswang na sumusunod sa amin. Kaya pala sinamahan kami ng 2 bangkero hanggang sa bahay ni Tatang Nardo dahil naulinigan nila ang huni ng isang aswang. Pero kasalukuyang may kasunduan sa pagitan nila at mga aswang sa isla, kaya wala silang nagawa kundi pakawalan ang nilalang at ipaalam na lang sa kanilang pinuno ang naganap ng gabing yon. Para sa muling pagkakataon na ulitin pa niya iyon, wala na silang pananagutan kapag natuluyan nila ang nilalang na yon. Ayon pa sa matanda, malaya silang nakakapamuhay sa isla kasama ang mga aswang. At ang ilan pa sa kanila'y nagkakatuluyan pa. Hindi malaking issue sa kanila ang pagiging aswang. Nagiging masama lang umano ang isang aswang kapag naging banta na siya sa kanyang kapwa-tao at naghahatid na siya ng kapinsalaan sa kanyang komunidad. At iyon na ang kanilang itinuturing na isang kasalanan. Ilang beses na hiniling ni Victoria kung pwedeng maisama niya ako sa kanyang dokumentaryo. Pero matigas ang aking pagtanggi. Baka makaapekto sa aking trabaho sa hinaharap kong sakali. Naintindihan niya naman ang aking sitwasyon. Kaya pinagtiisan niya na lamang na boses ko lang ang maririnig na nagpapaliwanag sa putol-putol na litanya ni Tatang Nardo. Ayon pa kay Tatang Nardo, pangkaraniwan na lang sa kanila na may makaharap silang aswang sa pagkagat ng dilim. Ang importante lang umano na may karga silang pangontra para hindi sila mabiktima ng mga aswang. Noong papalapit kami sa kanyang tahanan, kaya pala nasundan kami dahil wala naman kaming pangontra na bitbit, kaya lalong natakamang aswang na yon. Marami kaming nakuhang impormasyon kay Tatang Nardo tungkol sa mga aswang na malayang namumuhay sa isla. Tinukoy niya rin ang gamit nilang sandata na may mahahabang tinik. Yun pala ay sanga ng kalamansi na kanilang binalatan at pinatuyo sa init ng araw para tumibay. Mabisa daw iyong pangtaboy sa aswang. Kapag daw may bitbit sila ng ganoong sandata, malayo pa lang sila, lalayuan na sila ng aswang. Ang kalamansi daw ay sadyang mabagsik laban sa mga aswang, kahit pa ang pinakamalakas na uri. Tinanong ko siya kung marami ba ang uri ng aswang na nandoon sa kanilang isla, at ang kanyang isinagot na bago pa siya makarating sa isla ay nandoon na sila. Ginagalang niya ang unang lahi na nakatatag ng pamayanan doon, at ang tangi niya lang hinihiling sa kanila na matuto silang makisama. Dahil bilang tumatayong pinuno ng mga ordinaryong residente doon, obligasyon niya na pangalagaan ang kanilang karapatang pantao. Tinapos ni Tatang Narding ang aming pag-uusap ng gabing yon. Sinabihan niya kami na bukas na lang ipagpatuloy ang aming pakay sa kanilang isla. Hindi niya ipinagkakait sa tagalabas ang kanilang pamamaraan sa pamumuhay. Sa halip, gusto niyang ipabatid sa mundo na pwedeng mamuhay na magkasama ang isang aswang at pangkaraniwang nilalang. Ang lahat na hindi pagkakaunawaan at pagkakaiba ng bawat nilalang madadaan sa isang matinong usapan. Magkakasama kaming 4 na natulog ng gabing yon. Kahit natatakot ako sa mga revelasyon na aking narinig, nagawa ko pa rin na maligo ng gabing yon dahil sa lagkit ng tubig dagat na natuyo sa aking katawan. Mabuti na lamang sinabayan ako ng 3 kaya nung lumabas kami
para maligo sa poso, binantayan kami ng 2 bangkero na nagpasya ng magpalipas ng gabi sa bahay ni Tatang Nardo. Habang naliligo kaming 4, bigla na lang may dumaang malaking paniki sa aming uluhan. Paika-ikang lumabas si Tatang Nardo at sinigawan ng malaking nilalang. Hindi paghilabti ang akong nga mga bisita. Kung hindi ka gusto, mag-test ni Nganay Tadiri. Ayon sa 2 bangkero, ang ibig sabihin daw ni Tatang Nardo ay huwag pakialaman ng mga dayo dahil personal na panauhin niya kami. Dahil kapag tinuloy ng aswang na gawan kami ng masama, ay magkakasubukan sila ng gabing yon. Hindi umalis ang matanda habang hindi kami natatapos sa paliligo. Kaya binilisan namin para makapagpahinga na rin ang matanda. Marami pa nakakatuwang pangyayari na aming naranasan sa buong gabi. Pero dahil sa paninigurado ni Tatang Nardo na habang nasa loob kami ng kanyang pamamahay, walang sino man ang makakahawak sa amin na aswang. Iisa lang ang papag sa silid na aming inakupa. Ayaw ko naman magmukhang duwag kaya ako na ang voluntaryong nagbigay daan sa kanila. Doon ako naglatag ng banig sa bandang sahig at silang 3 naman ang nagsiksikan sa papag. Pero ang totoo, sa magdamag, hindi ako nakatulog. Dahil dinig na dinig ko ang huni ng hindi maipaliwanag na mga nilalang sa ilalim ng silong. May huni ng mga uwak na nakakapanindig balahibo, alulong ng mga asong gubat at hagikgik ng mga panikis sa bubungan. Ang kulasan sa aming silid, hindi mo na mababatid kung saan nagmumula. Hindi ko na alam kung saan ibabaling ang aking ulo para lang makatulog. Hindi na ako dinalaw ng antok hanggang magdamag. Inakala ko na hanggang doon na lang ang aming gagawin sa islang yon. Pero nung mag-umaga na, nalaman ko buhat kay Victoria na magtatagal pa kami ng 2 araw doon. Hindi ko alam kung ano ang balak niya sa lugar na yon, gayong marami na siyang alam sa kwentong tinatago ng islang yon. Matapos naming mag-agahan, pinauwi na niya ang 2 bangkero. Binigyan niya ang 2 ng paunang bayad tapos may malaki siyang idinagdag bilang pasasalamat na rin dahil sa kanilang kagandahang loob sa paghatid sa amin doon. Ang buong akala ko si Tatang Nardo ang sadya namin sa lugar. Pero nung mag-alsabalutan kami ulit, nahinuha ko na may ibang tao pa kaming sasadyain doon. Hinatid kami ni Tatang Nardo kasama ng kanyang ilang kasamahan na kalalakihan. Sinuyod namin ang masukal na kagubatan paakyat sa isang matarik na bundok. Tagaktak ang aming pawis sa paglalakad hanggang marating namin ang tuktok ng bundok. Hinahabol ko na ang aking hininga ng mga oras na iyon, pero si Victoria at ang kanyang 2 kasamahan, baliwala ang hirap na aming dinanas. Mukhang sanay na sila sa ganong lakaran. Parang gusto kong mahiya sa kanila dahil sila iyong pumirmi sa ibang bansa pero ako yung nahirapan sa paglalakad. Pero hindi naman nila ako masisisi dahil kung iisipin, labas na iyon sa aming kasunduan. Pinasok namin ang bakuran ng isang mumunting dampa doon. Tinawag ni Tatang Nardo ang taong nakatira doon sa pangalang Impong Sola. Nanindig ang aking balahibo sa aking nakita dahil isang matandang hukluban ang tumambad sa aming harapan. Sa labis na katandaan, namumuti na ang kanyang balat at nababakbak na ang patay na balat doon. Nagmano sa kanya si Tatang Nardo kaya aking ipinalagay na malayo ang agwat ng kanilang edad. Pinakilala niya din kami lalong-lalo na si Victoria na magsasagawa ng dokumentaryo sa kanilang lugar. Sumilay ang ngiti sa mukha ng matandang babae nung bumaling ang kanyang mukha sa akin. Sinabihan niya ako na nararamdaman niya ang aking takot at pangamba dahil dinig na dinig niya ang bugso ng aking dugo. Sinabihan niya akong kumalma
dahil hanggat nandoon ako sa kanyang lupain, walang sino man ang makakagalaw sa amin. Dahil sa mga oras na iyon ay kanyang panauhin kami, maliban na lamang kapag makalabas na kami sa kanyang nasasakupan. Dahil may kalayaan na ang tagalabas para gawan kami ng karahasan. Pinakilala ni Tatang Nardo sa amin si Impong Sola. Siya ang pinuno ng lupain na sakop ng kabundukang iyon. Walang kaabog-abog na ipinagtapat sa amin ni Tatang Nardo na si Impong Sola ay hindi lamang pinuno ng kanyang baryo, kundi siya ang pinakamatandang aswang sa buong isla. Sa kabila ng kanyang edad na mahigit 100 taong gulang, nanatili siyang pinakamalakas sa kanilang lahat, kaya ganoon na lang ang paggalang ng kanyang kauri sa kanya. Bago simulan ang dokumentaryo ni Victoria, hiningi na ng matanda ang pinagkasundo ang bayad. Bago pa pala sila dumating doon, may nag-organisa na ng kanilang medium sa kanilang proyekto. Ayon kay Impong Sola, ipinanganak siya noong dakong 1870s, kaya kung susumahin sa taong 2005, nasa edad 130 na siya. Hindi man kapanipaniwala, pero sa kalagayan ng kanyang katawan at mga bakas sa kanyang balat, hindi mapapasinungalingan na may katuturan ng kanyang sinasabi. Hindi kami nahirapan sa pakikipag-usap sa matanda dahil bihasa itong magsalita ng Tagalog, dahil hindi naman sila katutubo sa lugar at sa katunayan ay nagmula siya sa kalupaan ng Luzon. Napadpad lang siya doon nung makapangasawa siya. Tagapanay ang kanyang asawa sa Capiz at hindi niya ikinaila na ang kanyang napuntahang pamilya ay isang angkan ng mga aswang. Naging hamon sa kanya kung papaano sabayan ang pamumuhay ng kanyang asawa, kaya walang pag-aalinlangan na tinanggap niya ang imbitasyon ng kanyang biyenan na mahawaan siya ng pagiging aswang. Mula noon, pinag-aralan niya kung paano maging isang aswang at hindi niya nakalimutan kung papaano disiplinahin ang kanyang sarili. Napadpad sila sa lugar noong mabunyag sa kanilang kabaryo ang totoong pagkakakilanlan ng kanyang biyenan at kamag-anak. Mula noon, doon na sila nagtatag ng kanilang pamayanan nung araw na wala pang mga taong hindi nila kauri ang naninirahan sa lugar. Hanggang isang araw, nabalitaan na lang nila na may pamayanan nang nakatirik sa paanan ng bundok. Hindi naman sa kanila ang lugar, kaya hindi nila pwedeng ipagkait yon sa sino man na magnanais na tumira doon. Sa kabila ng kanyang katandaan, nung panahong yon, nagawa pa rin niyang bumaba sa bundok para makipag-usap sa mamamayan na nakatira malapit sa dalampasigan. Doon niya nakilala si Tatang Nardo, na kasalukuyang pinakamatanda sa kanilang lahat. Hindi siya nag-alangan na ipagtapat sa kanila ang totoo nilang pagkatao para makapagdesisyon na sila kung aalis o pag-aaralan nila kung papaano mamuhay kasama ang mga aswang. Isang nakakamanghang desisyon ang ginawa ni Tatang Nardo dahil pinili niyang mamuhay kasama ang mga aswang. Mula nun, naging matalik na magkaibigan ng dalawa at naging magkaalyado. Naging katuwang niya si Tatang Nardo sa pagdidisiplina sa kanyang kalahi na namiminsala sa mga alagang hayop ng mga residente sa lugar. Walang karahasan na lumaganap sa lugar dahil na rin sa kanilang pagkakaunawaan. Ayon na rin kay Impong Sola na ang lahat ng sigalot ay hindi madadaan sa tagisan ng lakas at dahas, kundi sa isang mahinahong usapan at pusong may pagpapakumbaba. Ayon kay Impong Sola, na nakadepende ang kanilang pamumuhay sa kagubatan, ang mga hayop na pag-alagala doon ang nagsisilbing kanilang pamatid uhaw at gutom tuwing inaatake sila ng pagkaaswang. Ayon na rin sa kanya
na hindi lahat ay may kakayahang kontrolin ang kanilang pananabik sa sariwang dugo at lamang loob. Isa sa mahalagang aspeto para walang magiging biktima ng residente ay ang pag-iingat, lalong-lalo na ang mga nagdadalang tao na malubhang mabango sa kanilang mga aswang. Sa pagtutulungan nila, halos lahat naman ng residente sa paanan ng bundok ay may kanya-kanyang karga na pangontra sa kanyang kalahi. Sa ngayon, marami na sa kanilang kasamahan ang naging rebelde at patuloy nilang tinutugis para patayin. Nagiging banta na sila sa kanilang katahimikan na tinatamasa. Kaya sa tulong ni Tatang Nardo, tutugisin nila ang mga aswang na patuloy na pag-alagala sa kagubatan at kapatagan pagsapit ng gabi. Doon pansamantalang natapos ang aming dokumentaryo at itutuloy na namin iyon kinagabihan. May inihandang silid si Impong Sola para sa amin. Si Tatang Nardo naman ang bahala sa aming pagkain. Pansamantala silang umalis para bumaba sa bundok at nangako na may babalik agad para maghatid ng aming tanghalian. Bago umalis, umabot si Victoria kay Tatang Nardo ng ilang libo para sa aming pagkain at unang kabayaran na rin sa kanilang serbisyo. Aabot tenga ang ngiti ng matanda dahil ayon sa kanya, marami na naman daw siyang pambili ng sigarilyo at gin na bilog. Nanatili ang tatlo sa labas. Nanatili silang nakikipag-usap sa matanda. Ako naman, natulog agad. Napakatahimik ng lugar at napakasariwa ng simoy ng hangin, kaya agad akong nakaidlip. Nagising na lang ako noong mga bandang 2:00 na ng hapon. Ginising ako ni Barbie para mananghalian. Nararamdaman ko na rin ang pagkalam ng aking sikmura kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at bumaba na ako para kumain. Nandoon na si Tatang Nardo kasama niya si Impong Sola. Abala ang dalawa sa paninigarilyo habang nagkakape. Nakahain na sa maliit na mesa ang masasarap na lamang dagat. Hindi namin natikman yon nung nagbakasyon kami sa Boracay. Pero dito, sa 1,000 lang na iniabot niya kay Tatay Nardo, nabili niya ang lahat ng yon. Napakasariwa pa ng malalaking sugpo, banagan, alimango at malalaking lapu-lapu. Yun ang nagustuhan ko sa mga Ilonggo dahil ang kanilang pagluluto sa lamang dagat ay napakasimple lamang. Konting asin lang ang nilalagay. Napapanatili nila ang natural na sarap at pagkasariwa ng kanilang niluluto. Ang lapu-lapu'y ganoon din. Inihaw lang na may konting asin na inilagay at pinarisan ng maanghang na sausawan. Kung ganoon ang pagkain ko araw-araw, hindi ako magsasawa. Kaya kinalimutan ko muna ang diet at sinabayan ko ang tatlo sa kanilang gana sa pagkain. Naubos namin ang lahat ng pagkain. Tinirahan lang namin ang 2 matanda na tumanggis sumabay sa amin. Pero nung matapos kami, sumunod na rin sila. Doon ko lang nalaman kung bakit ayaw nilang sumabay dahil umiiwas pala si Impong Sola sa singaw ng kalamansi na ginawa naming sausawan. Ganadong-ganado ang 2 matanda sa kanilang pagkain, lalo pa na nag-uusap kami habang sila ay kumakain. Nung matapos sila, nagpaalam ang 3 na maliligo na muna. Ako naman, bumalik sa taas para ituloy ang aking pagtulog. Sanay naman akong hindi naliligo sa isang araw. Maghihilamos lang ako mamayang gabi. Ayon kasi sa 2 matanda, isasama kami nila sa paghahanap sa kanilang tinutugis na kalahi dahil nagiging perwisyo na sila sa kapatagan. Sumapit nga ang gabi. Maaga kaming kumain ng hapunan para kapag lumakad na kami, hindi na ganoon kabigat ang aming tiyan. Maraming kasamahan si Tatang Nardo pero hindi ko nakita si Impong Sola. Ayaw ko naman mangulit ng oras na yon. Si Victoria naman
at ang kanyang dalawang kasamahan patuloy sa kanilang ginagawang pag-record ng kaganapan. Alam kong makabago ang kanilang kagamitan, kaya kahit madilim ang paligid, makakasagap ito ng kaganapan ng gabing yon. May mga dala kaming flashlight, kaya hindi kami nahirapan suyuri ng kagubatan. Nung nasa kalagitnaan na kami ng gubat, pinatahimik na kami ni Tatang Nardo at pinapatay na din ang lahat ng ilaw na maaaring makabunyag ng aming presensya doon. May ikinabit na patibong ang kasamahan ni Tatang Nardo sa lugar at may mga pain silang inilagay para makahikayat sa aswang. Hindi tumagal at nagsimulang magsulputan sa lugar ang kakaibang nilalang dahil sa dilim ng paligid ay hindi ko maaninag ang kanilang muka. Tanging malalaking bulto lang nila ang mababakas sa karimlan ng gabi. Ang kanilang nagniningas na mga matay, mapagkakamalan mo na santel mo sa gitna ng kagubatan. Sa aking bilang, nasa 3 nilalang ang pumasok sa aming bitag na aming inihanda. Bihasa nga si Tatang Nardo sa ganoong gawain dahil nasakote nila ang mga aswang na gumagala sa kagubatan. Nung nasigurado nila ang pagkasilo sa 3 nilalang, biglang nagliwanag ang buong paligid sa dala naming mga flashlight. Tumambad sa aming harapan ang 3 malalaking aso na naglalaway. Isa-isang nagdatingan ang matatandang aswang. Kabilang sa kanila si Impong Sola na napakatikas. Namayani sa paligid ang hindi kaaya-ayang amoy na minsan ko nang naamoy nung una kaming umapak sa dalampasigan ng islang iyon. Kinumpirma ni Impong Sola na sila ang mga aswang na kanilang tinutugis. Kinalagan ng tali ang 3 aswang. Hawak-hawak sila ng mga matatandang aswang na katulad nila'y nagniningas ang mata. Unti-unting nagpalit anyo si Impong Sola at sa isang iglap, nahagip ng kamera na dala ni Victoria ang pagpapalit anyo ng isang aswang. May iba yung lakas si Impong Sola at nasaksihan namin mismo ang winika ni Tatang Nardo kung gaano kalakas ang pinuno ng mga aswang. Pinakawalan ng matatandang nakahawak sa 3 tulisang aswang at agad silang nagsihanda para makipagtagisan ng lakas at bilis sa kanilang pinuno. Sabay-sabay sumugod ang 3 aswang para puntiryahin ang matandang aswang. Sa kabila ng kanyang edad, hindi matatawaran ng lakas ni Impong Sola. Nagawa niyang ibalibag ang 3 kalahi. Walang aksyon na ginawa ang kasamahan ng matanda. Nanatili lang silang nakatayo. Ipinaubaya na nila sa kanilang pinuno ang pagbibigay ng hatol sa lider. Hindi na pinatagal ng matandang aswang ang laban. Agad niyang ginawad sa 3 aswang ang kanyang hatol. Isang malakas na suntok ang dumapo sa sikmura ng 3 aswang na nagpabagsak sa kanila sa lupa. At mabilis silang inundayan ng mabibilis na kalmot sa kanilang dibdib. Nakakalula ang ginawa ni Impong Sola sa kanyang kalahi. Napakabrutal ng kanyang aksyon. Itinarak niya ang kanyang mahahabang kuko sa kanilang dibdib at halos malukab ang laman na nakatakip doon. Sa talas ng kanyang kuko, walang kahirap-hirap na tinuklap ng matanda ang mga buto na nakasuporta doon. Isa-isa niyang hinugot ang kanilang puso na tumitibok pa sa kanyang kamay. Agad na lagutan ng hininga ang 3 aswang habang nananatiling blanko naman ang ekspresyon ang mukha ng kanyang kasamahang aswang. Inakala ko na iyon na ang pinakabrutal na senaryo na aking masasaksihan. Pero mas may malala pa pala dahil ilang sandali pa niluwa ng dilim ang mga asong gubat. Nilantakan nila ang walang buhay na katawan ng 3 aswang. Sa dami nila ng oras na yon, hindi tumagal ay naubos nila ang 3 bangkay. Isa-isang sinakmal ng mga asong gubat ang natitirang buto ng 3 aswang at wala silang iniwan sa lugar na yon. Hindi na namin kinaya ang aming nasaksihan
at kanya-kanya kaming talikod para magsuka. Halos bumaligtad ang aming sikmura sa nasaksihan. Si Tatang Nardo naman, parang wala lang sa kanya ang ganoong senaryo at nanatili lang silang normal sa mga oras na yon. Nauna nang umalis si Impong Sola kasama ang kanyang kasamahang matatanda habang kami naman ay humakbang na rin paalis sa lugar. Walang imikan kaming lahat habang binabaybay namin ang daan pabalik sa kubo ni Impong Sola. Habang si Victoria naman patuloy ang kanyang pagtipak sa kanyang dalang kamera, ganoon din ang kanyang dalawang kasamahan. Nung makabalik na kami sa kubo ni Impong Sola, wala na ang matatandang kanyang kasama kanina at bumalik na siya sa kanyang pangkaraniwang wangis. Bumalik na siya sa pagiging normal na matanda na may maamong presensya. Sa aming pag-uusap, sinabi niya na labag man sa kanyang loob ang kumitil ng kanyang kalahi, pero para sa kaayusan ng kanilang isla, gagawin niya yon. Matagal nilang pinaghirapan na mapanatili ang katahimikan sa pagitan ng mga tao at aswang. Hindi niya isusugal ang kapakanan ng nakararami sa iilang aswang na tumaliwas sa kasunduan. Tinanong niya si Victoria kung mayroon pa siyang gustong malaman sa kanilang pamumuhay at kung paano nila pinapairal ang balanseng pamumuhay sa isla para mapanatili nilang ligtas ito, mapaaswang man o ordinaryong residente. Ipinaabot ni Victoria na sapat na ang impormasyon at katibayan sa kanyang dokumentaryo. Ipinahayag din niya na mananatiling nakatago ang kanilang pagkakakilanlan at eksaktong lokasyon ng lugar para mapangalagaan ang reputasyon ng kanilang isla at mga taong may partipasyon sa dokumentaryo. Hindi na kami nagpalipas ng umaga sa lugar, sumama na kami kay Tatang Nardo pababa sa bundok. Bago umalis si Victoria, dinagdagan niya ang bayad na binigay sa matanda. Halos doble na ang kanyang natanggap. Nung una ayaw patanggapin ng matanda dahil sobra-sobra na umano iyon sa napagkasunduan. Ang kanyang ginawa ay hinati niya ito at binigay niya kay Tatay Nardo at kasamahan nito. Nagpasalamat kami sa matanda at agad kaming tumulak paalis para bagtasin ang matarik na landas pababa ng bundok. Halos magkandahulog kami sa matarik na bangin sa pababa. Doon ko lang napatunayan na kung gaano kahirap ang umakyat, triple pa pala ang aming dadanasin sa pagbaba ng bundok. Habang si Victoria naman walang reklamo sa aming karanasan. Ganoon din ang dalawa niyang kasamahan. Sa halip, tuwang-tuwa pa ang dalawa. Sa isip-isip ko na lang, nakapagsabi na lang ako na ibang klase ang kliyente na aking nasumpungan. Pero hindi bale, mas nangibabaw naman ang aking kaligayahan dahil sa wakas may napatunayan ako sa biyaheng yon. Nagpalipas kami ng magdamag sa bahay ni Tatang Nardo. Halos ang tatlo ay hindi magkanda-ugaga sa pagsasaayos ng kanilang nakuhang kaganapan doon sa bundok. Ako naman, napasabak sa inuman kasama si Tatang Nardo at kanyang kasamahan. Ilang beses nila kaming pinilit na kumain, pero sa senaryo na aming nasaksihan, malamang kailangan namin ng ilang araw bago bumalik ang aming gana sa pagkain. Nung matindi na ang aking tama, nauna na akong nagpahinga sa taas. Salamat sa alak dahil nakatulog ako agad at pansamantalang nawaglit sa aking isipan ang karumal-dumal na karanasan na aking nasaksihan. Tanghali na nang ako ay magising. Medyo nahiya pa ako sa tatlo kong kliyente dahil nakahanda na sila para umalis at ako na lang ang kanilang hinihintay. Agad akong tumalima para maligo at mabilis na isinaayos ang aking gamit. Natawa na lang ako dahil sa 2 araw na pananatili ko doon, nawalan na ako ng pang-ibaba na magagamit. Kaya no choice kundi ulitin ko ang nasuot ko na. Sanay kasi ako na bumili na lang at wag nang maglaba.
at iniiwan na lang ang aking pinaghubaran. Ganoon ang naging sistema ng aking pamumuhay simula nung napasok ako sa ganong trabaho. Dagdag pasanin lang kapag nagdala ako ng maraming gamit sa paglalakbay. Niyaya pa ako ni Tatang Nardo na lamna ng aking tiyan, pero sa dami ng ininom namin nung nakaraang gabi, siguradong isusuka ko lang yon at wala pa ako sa kondisyon para kumain. Hindi pa ako nakabawi sa karanasan ko nung nakaraang gabi. Nung makabalik kami sa pangunahing daungan sa Carles, naghihintay na doon ang van na kinuha ng aming kumpanya. Pero nagdesisyon si Victoria na magrenta na lang ng malaking bangka para maghatid sa amin sa isla ng Guimaras. Bumalik na lang ang van na naghihintay sa amin doon. Wala naman siyang reklamo dahil bayad na ang kanilang serbisyo. Naaliw ako sa ganda ng tanawin nung naglayag na kami papunta sa susunod naming destinasyon at doon na mismo kami dumaong sa resort na inilaan ng aming kumpanya. Isa iyong mountain resort na napakatahimik. Pagpasok mo pa lang sa bulwagan, maririnig mo lang ang lagaslas ng tubig. Nakaka-relax ang buong paligid at swak na swak yon kung gusto mo lang magpahinga. 2 silidang naka-reserve at solo lang ako na umuko pa sa kabila. Natulog ako hanggang gabi. Kinatok lang ako ni Barbie para maghapunan. Humingi ako ng dispensa sa kanila dahil sila pa yung nagpahanda sa aming pagkain ng gabing yon. Pero sa halip na magreklamo, nagbiro pa si Victoria na bumawi na lang daw ako at mamaya'y doon matutulog si Barbie sa akin. Alam ko naman na biro lang ang sinabi ni Victoria dahil sa pagkatao ng dalawa niyang kasamahan. Napaka-professional nilang tao, kaya alam kong malayo ang aking naiisip na pagsasamantalahan nila ako. Halos hindi namin nagalaw ang pagkain na nakahain. Puro lang kape at pizza na mangga ang aming nakain. Pinadala na lang ni Victoria sa aming silid ang mga pagkain na kung sakaling magutom kami, may makakain kami sa gabi. Sa totoo lang, wala akong gana sa pagkain. Nanatili sa aking isipan ng kaganapan sa isla. Kinaumagahan, agad kaming tumulak sa iilang lugar doon sa isla. Medyo liblib ang mga lugar na aming pinuntahan at makikipot ang kalsada na aming dinadaanan. Pero saludo ako sa lokal ng pamahalaan ng probinsya ng Guimaras. Napanatili nila ang natural na ganda ng lugar at walang polusyon na maaamoy doon. Malapad ang pangunahing kalsada maliban na lang sa mga papasok sa liblib na baryo. Pero maayos ang daanan. Puro interview lang ang aming ginawa doon, hindi katulad sa probinsya ng Iloilo na mismong naranasan namin ang engkwentro sa aswang. Sa isang araw na paglilibot namin, marami pa kaming napuntahan na lugar at wala na akong masasabi kapag nagkaroon na ako ng sapat na ipon, babalikan ko ang lugar na yon. Tinapos namin ang 2 araw na pananatili sa isla ng Guimaras sa pagliw-aliw at pagbili ng pasalubong. Kinagabihan, pinapak ko ang dry mango na binigay ni Victoria dahil wala pa rin akong gana sa pagkain. Hindi na kami nagpahanda ng pagkain. Sa halip, pinakonvert ko na lang sa mga pasalubong na para sana ay sa aming hapunan doon na kasama na sa aming bayad. Maaga kaming inihatid ng van ng resort para bumalik sa syudad ng Iloilo. Doon naghihintay sa amin ng van para sa huling destinasyon namin, ang probinsya ng Antique. Ayon sa driver, aabutin kami ng buong araw sa biyahe. Nakailang baba pa kami dahil dumaan pa silang 3 sa ilang tanyag na lugar doon. Dumaan pa kami sa Jaro Cathedral at ang sikat na Lopez Mansion. Pagkatapos nilang makakuha ng magandang larawan
agad kaming tumulak papunta ng Antique at sa haba ng biyahe nakatulog ako sa sasakyan. Nagising na lang ako dahil sa tilian ng dalawang binabae na kasamahan ni Victoria. Ang taas pala ng bangin papuntang Antique. Nakakalula ang daanan. Ang kikitid ng kalsada sa gilid ng bundok. Kailangan pang lumugar kapag may makakasalubong na malalaking truck at bus. Nagtititili ang dalawa kapag tumigil ang sasakyan malapit sa bangin. Isang maling kambyo lang ng nagmamaneho, siguradong disgrasya ang aming dadanasin. Nakahinga lang kami ng maluwag nung marating namin ang kabisera ng Antique at doon pansamantala kaming tumigil para makapagpahinga. Kumain kami sa isang kainan doon at puro gulay lang ang aming kinain. Maliban sa driver na umorder ng native na manok. Hindi kami bumabaling ng tingin sa kanya habang kumakain dahil iba ang pumapasok sa aming isipan. Nagugunita namin ang karanasan sa isang liblib na isla banda sa dulong bahagi ng Iloilo. Pagkatapos namin kumain, may kinatagpo na matanda si Victoria at sumama siya sa amin. Nagpakilala ang matandang babae sa pangalang Lola Nida at siya ang gumabay sa amin hanggang sa liblib na baryo na huli naming destinasyon. Agad nanindig ang aking balahibo sa aming nadatnan doon. Kasalukuyang may ginagawang ritual ang isang matandang lalaki. Hindi na nagpatumpik-tumpik ang tatlo at agad sinimulan ang pagkuha ng eksena sa lugar. Si Lola Nida pala ang magsisilbing gabay namin para makausap namin ang katutubong Aita sa lugar na yon. Kasalukuyang may ginagamot na pasyente ang matandang manggagamot na ipinakilala sa amin ni Lola Nida sa pangalang Lolo Amboy. Ang lalaking kanyang pinagdadausan ng ritual ay nayanggaw, kaya kailangan na palabasin ng maliit na inakay sa kanyang katawan para hindi siya matuluyan sa pagiging aswang. Isang pambihirang pamamaraan ang ipinamalas ng matandang manggagamot. Ang kanyang medium sa panggagamot ay ang paggamit ng kalamansi. Nakalatag sa paligid ng lalaking nayanggaw ang piraso ng kalamansi habang ang kanyang mga daliri sa kamay at paa ay tinutusok ng matandang manggagamot ng tinik ng kalamansi. Kasalukuyang may nilalanggas siya ng mga dahon ng kalamansi at bunga nito. Ipinaligo niya sa kanyang pasyente ang nilanggas na sangkap na nagmula sa iba't ibang bahagi ng kalamansi. Ang huling bahagi ng kanyang ritual ay ang pag-usal ng dasal sa salitang Latin sa katas ng kalamansi at pinainom sa kanyang pasyente. Nagsimulang magsuka ang lalaking nayanggaw. Sa unay mga namuong dugo ang lumabas sa kanyang bibig hanggang sa naging itim na tila may kasama pa itong mga balahibo at huli ang isang munting inakay na tila isang ibon na ilang araw pa lamang napisa sa itlog. Nakuhanan lahat ni Victoria ang buong pangyayari, pati ang proseso ng paggagamot ng matandang manggagamot. Ayon kay Lola Nida, kapatid niya si Lolo Amboy, isa sa pinakadalubhasang albularyo sa lugar. Hindi siya ordinaryong albularyo dahil isa siyang ganap na babaylan na may sapat na kaalaman sa paggagamot sa barang, kulam, na engkanto at higit sa lahat na biktima ng aswang. May kaalaman din siya sa gayuma, pero ang kanyang tinatanggap lamang ang paggagamot sa nabiktima ng gayuma at hindi sa mga taong gustong manggayuma. Ganoon din sa kulam at barang. May kakayahan siyang mangkulam at mangbarang, pero ang kanyang tinatanggap lamang ang nabiktima ng kulam at barang. Kinatatakutan si Lolo Amboy ng mga mambabarang at mangkukulam dahil kapag siya ang gumamot, sigurado na mababaligtad niya ito at bumalik sa gumawa nito. Nung matapos ni Lolo Amboy ang kanyang panggagamot, noon pa lamang siya nakipag-usap sa amin.
Ipinahayag ng matanda na pumayag lamang siya sa gusto ni Victoria dahil sa kasunduan na hindi malalantad ang kanyang katauhan. Bago kami magsimula ng dokumentaryo, sinabihan niya kami na kailangan muna naming dumaan sa isang ritual para may karga kami sa pagsama sa kanya. Kailangan naming magpabatak ng dungan. Hindi ko alam kung ano ang ibig niyang ipahiwatig dahil pati si Lola Nida hindi niya alam kung papaano isalin sa Tagalog ang winika ng babaylan. Kinailangan lang naming magpabili ng isang baboy ramo na hindi mababa ang timbang sa 77 kilos at kailangan ng 7 puting manok, 7 itim na manok at panghuli ay 777 na halaga. Nang sa gayon ay makumpleto ang ritual. Ayon kay Lolo Ambo, panghabang buhay na proteksyon ang dulot ng kanyang ritual. Kaya hindi kami dapat makaramdam ng kalabisan sa halagang magagastos. Si Victoria naman, agad ipinahayag sa matanda na walang problema. Dahil lahat ng kanyang kailangan ay kanyang ibibigay basta tulungan niya lang kami para mahagilap ang mga sangkap. Isang katutubong aita si Lolo Amboy at Lola Nida. Magkapatid ang dalawang matanda. Hindi na ako nag-usisa kay Victoria kung paano niya nahanap ang dalawa. Agad pinatawag ni Lolo Amboy ang ilang katutubo sa lugar at ipinahayag ang kailangan namin. At sa kalkulasyon nila, aabot sa 10,000 ang halagang kailangan para mabili lahat ng kailangan. Kinausap ni Lola Nida ang kanyang katribo at tinawaran ng presyo na kanilang nilatag. Ipinahayag ni Lola Nida na hindi naman iluluwas ang karne ng mga hayop na kakatayin at pati sila'y maaambunan ng grasya at makakakain. Natawaran ni Lola Nida ng kalahati ang presyo kaya agad kaming nagpasalamat sa matanda. Sa totoo lang, sa lahat ng lugar na aking napuntahan, dito lang ako lubos nasiyahan sa mga Ilonggo dahil hindi sila mapagsamantala. Marami sa kanila ang patas lumaban sa buhay at labis ang pagpapahalaga sa mga dayuhan na bumibisita sa kanila. Hindi ko man nilalahat o kinukumpara sa ibang lugar pero base lamang sa aking karanasan. Mabilis na kumpleto ng mga katutubong aita ang mga hinihinging kailangan ni Lolo Ambo. Nung magising kami, nasa bakuran na ng matandang manggagamot ang mga hayop na kanyang hinihingi. Agad iniabot ni Victoria kay Lola Nida ang kabayaran sa mga katutubo. Inihanda na ni Lolo Ambo ang iba pa na kailangan para sa seremonya mamayang gabi. May ipinabili siya ng mga kandila na kailangang may kulay dilaw, bughaw, puti, pula at kulay itim. May kulay pulang tela din siyang pinabili kay Lola Nida para gagamitin mamayang gabi. Isang seremonya ang ginanap kinagabihan na dinaluhan ng halos lahat ng katutubo sa lugar. Doon ko lang nabatid kung gaano kadami ang tao na nakatira sa paligid. Sa dami nila, halos napuno ang buong bakuran ni Lolo Ambo. Sa ginanapan ng seremonya, maayos na nakalatag ang kandilang perdon na may iba't ibang kulay. May pinapausok si Lolo Ambo na hindi ko batid kung anong uri ng mga sangkap. Tuloy-tuloy lang ang kanyang pagpapausok na ginagawa. Hanggang nag-usal na siya ng nakakapanindig balahibo ng mga dasal na puro salitang Latin. Ang malaking baboy ramo ay nakalatag sa malaking mesa at nung matapos na siya sa kanyang ginagawang orasyon ay kanyang tinusok gamit ang pinatulis na patpat. Hinayaan niyang maglumpasay ang malaking ligaw na hayop habang umaagos ang kanyang sariwang dugo. Binasa niya ang kanyang kamay ng dugo at hinaplas sa aming noo, talampakan, sikmura at dibdib. Muli siyang umusal ng dasal sa salitang Latin. Hindi kaaya-aya sa tenga
ang kanyang pamamaraan sa pag-usal ng dasal. Tila may kung anong puwersa ang lumulukob sa aking katawan, sa kaibuturan ng aking puso at sa kabuuhan ng aking sistema. Ang huling bahagi ng kanyang seremonya ay ang pagkatay ng lahat na manok. Ang tanging iniwan niya ang may puting paa at puting kulay na balahibo. Ang dugo ng maiitim na manok ay kanyang pinatak palibot sa aming apat at muling nagpausok siya ng maigi. Nung itinapon niya ang asukal sa siga na kanyang pinapausok, biglang may lumitaw na mga imahe sa usok. May mga maliliit na nagsipaglundagan. Sa kapal ng usok na bumabalot sa lugar, hindi ko maaninag ang kanilang wangis. Nanatili lamang ang mga nilalang na iyon sa likod ng makapal na usok at kasabay ng pagnipis ng usok ang kanilang pagkawala. Noong tuluyang nawala ang usok sa paligid, agad inihagis ni Lolo Ambo ang 7 puting manok at lubos kaming napahanga. Dahil tanging ang 4 sa kanila ang nanatiling buhay. Ang 3 sa kanila, wala nang buhay nung bumagsak sa lupa. Ayon kay Lolo Ambo, ang 4 na manok na naiwang buhay ang magsisilbing bulang namin. Sila ang aming kambal diwa. Hindi sila pwedeng katayin at kailangang manatili silang buhay at tanging natural na pagkamatay lamang ang tanging makakautas ng kanilang buhay. Sino man ang sumubok na kumatay sa kanila, magkakaroon ng sakit na kahit siya'y hindi makakapagpagaling. Nung matapos na ni Lolo Ambo ang buong bahagi ng seremonya, kanyang sinimulan na ligpitin lahat ng ginamit sa ritual at ibinalot ito sa kulay pula na telang satin kasama ang 777 na halaga at ibinaon sa hukay. Lahat ng karne ng hayop pwedeng kainin pero hindi pwedeng ilabas sa kanyang bakuran. Ang luto lamang na pwedeng gawin ay inihaw at hindi pwedeng gumamit ng pampalasa, lalo na ang asin. Hindi kami kumain ng karne ng hayop na ginamit sa ritual. Ang mga katutubong Aita ang kumain ng lahat ng iyon. Pinagtiyagaan na lang namin kainin ng mga pasalubong na aming nabili sa huling biyahe bago tumulak sa Antique. Ipinahayag ni Lolo Ambo na handa na kami na sumama sa kanyang panggagamot at kailangan naming tibayan ng aming loob at tatagan ng sarili dahil hindi birong nilalang ang aming makakasagupa. Sa totoo lang, mas nanaigang kuryosidad sa aking sarili ng mga oras na iyon kaysa takot na nararamdaman. Mananatili kami ng 3 gabi sa piling ni Lolo Ambo at isasama niya kami sa kanyang pagdayo sa iba't ibang lugar na kailangan niyang puntahan dahil umano kinagambala ng aswang. Nagpahinga na kami ng gabing yon. Nung matapos ang seremonya ni Lolo Ambo, parang nawala ang lahat na nararamdaman ko. Sadyang batikang babayla ng matanda. Dahil ayon sa aking nabasa ng mga aklat tungkol sa mga babaylan na matutukoy kung huwad o totoo ang kanilang uri sa paraan ng kanilang paggagamot. Tanging mga malalakas na babaylan lamang ang gumagamit ng dugo sa paggagamot at pinaparisan ito ng mga dasal at ang isa pa na patunay kapag gumagamit ito ng sangkap na matatamis sa pagtatawag ng kanyang gabay. Iyon ang inabangan ko noong ginaganap ang ritual at hindi ako nabigo dahil ipinamalas ng matandang babaylan. Nung sumunod na araw, may habak na binigay si Lolo Ambo sa aming 4 na aming magagamit umano sa gagawing pagsama sa kanya. Nung sumapit nga ang gabi, agad kaming tumulak sa isang liblib na baryo. Medyo mahabang lakaran ang aming ginugol bago marating ang lugar na kanyang sadya. Hindi kami tumuloy agad, may mga ibinaong itlog siya sa bakuran ng bahay na iyon. Isa daw iyong proteksyon laban sa aswang na gumagambala sa lugar. Nagsitahulan ng mga aso
kaya hindi na namin kailangan na kumatok pa sa tahanan ng kanyang pasyente. Bumungad sa amin ng isang lalaki na sa tansya ko nasa mahigit 20 anyos pa lamang ang edad. Agad niyang nakilala si Lolo Ambo kaya agad niya kaming pinapasok sa kanilang munting tahanan. Sa kanilang pag-uusap, doon namin nalaman na kasalukuyang buntis pala ang kanyang may bahay. At ilang gabi na silang nagigising sa kalagitnaan ng kanilang pagtulog dahil sa marahas na atake ng aswang. Ipinasilip pa niya sa amin ang bagong gawa niya sa silong dahil umano sinira ng mga aswang. Mabuti na lamang at nakapunta siya kay Lolo Ambo bago mangyari ang pag-atake at nabigyan siya ng malakas na pangontra. Ipinakita pa niya sa amin ang katas ng kalamansi na kanyang matyagang piniga para gawing armas laban sa aswang. Ayon sa kanya, nung gabi na pwersahan silang pasukin ng aswang, nagawa niyang sabuyan ng katas ng kalamansi kaya agad nagsipulasan ng mga nilalang at hindi na sila tuluyang nakapasok. Sa tindi ng kalamansi, halos mabingis sila sa daing at hiyaw ng nilalang. Habang nagsasalaysay ang batang ama, patuloy naman si Victoria at kanyang dalawang kasamaan sa pagkuha ng aktwal na interview. Wala silang tigil sa pagkuha ng kaganapan habang nagpapalitan sa pahayag ang babaylan at pasyente nito. Ayon kay Lolo Ambo, naaamoy na niya sa paligid ang presensya ng aswang. Iniulat pa ni Lolo Ambo na hindi iisa lamang ang umaatake sa kanila at sa halip hindi bababa sa 5 ang sa ngayon ay nakapalibot sa kanila. Agad kaming pinatahimik ni Lolo Ambo at pinutol niya ang usapan at itinuon lamang ang aming atensyon sa kaganapan sa paligid. Ilang saglit pa, nagsimula ng magkulasan ng paligid at umalulong ang mga aso sa labas. Ilang saglit pa, nagsalita si Lolo Ambo. Sinabi niya na bingo. Dahil matagumpay niya umano na silo ang mga aswang sa labas at hindi na sila makakalabas sa bakuran ng mag-asawa. Doon palang lumabas ang asawa ng lalaki na humingi ng tulong kay Lolo Ambo. Napapangiwi ito sa labis na sakit at paghilab ng kanyang tiyan. Ayon kay Lolo Ambo, bunga daw iyon ng pagmarka ng aswang sa kanya nung nakaraang gabi pa. Hindi lang daw napansin ng mag-asawa na minsan noong natutulog sila, matagumpay na naipasok ng aswang ang kanyang dila sa pusod ng babae at tinapyasan ng atay ng sanggol sa kanyang sinapupunan. Agad hinaplasan ng matandang manggagamot ang tiyan ng babae at ilang minuto pa tumigil sa paglikot ang sanggol sa kanyang bahay bata. Muling ginamit ni Lolo Ambo ang kanyang gamit sa pangontra sa aswang. Hinaplasan niya ng 3 piraso ng kalamansi ang tiyan, talampakan at noo ng babaeng buntis. Agad guminhawa ang kanyang pakiramdam at nawala ang pagkirot ng kanyang tiyan at bumalik ang kanyang normal na kulay na kanina'y namumutla. Dinig na dinig namin sa loob ang daing ng mga nilalang sa labas ng tahanang yon. Ayon kay Lolo Ambo, wala na silang ligtas dahil basag na ang baog na itlog na kanyang ibinaon sa bakuran ng mag-asawa. Hihintayin na lang nilang magbukang liwayway at tuluyan ng babawian ng buhay ang mga aswang sa labas. Sa pamimilit ni Victoria na makunan ng larawan ng mga aswang sa labas, napilitan si Lolo Ambo na dalhin kami sa labas. Sa silong ng bahay, parang panigi ang 8 aswang na nakahilera doon habang nakabitin patiwarik. Nung masilayan nila ang liwanag sa dala naming flashlight, ay agad silang nag-akto na parang lalapain niya kaming lahat. Tumawa lang si Lolo Ambo dahil ayon sa kanya, napako na doon ng mga aswang na yon. At awa niya na lang kung hahayaan niya silang umuwi para doon sa kanilang tahanan sa lubungin ng kanilang kamatayan. Ayaw ni Lolo Ambo na maisalin pa sa kanilang kalahi ang kanilang pagkaaswang.
kaya isa-isa naming kinuha ang mga aswang na nakabitin sa silong. Pinagtulungan namin ng lalaki na ayon na rin kay Lolo Ambo, tinatawag niya sa pangalang Dave. Sa kabila ng takot at panganib na aming kinakaharap, nakuha pa ni Barbie at Portia na lumandi sa mga oras na yon. Sa edad ni Dave na mahigit 20 anyos, mababakas ang kanyang kagwapuhan na mahalin tulad sa isang artista. Kaya ganoon na lang kung kiligin ng dalawa. Si Victoria naman, tutok na tutok sa kanyang ginagawa. Hindi niya hinahayaan na may makakaligtaan siya sa kaganapan doon. Isa-isa naming inilapag ni Dave ang mga nilalang na nakasabit sa kanilang silong. Ginamit ni Lolo Ambo ang bagsik ng kalamansi para sa kanyang gagawing pagpatay sa bertud ng aswang para hindi na maisalin. Gamit ang isang ritual at paghaplas ng langis, kanyang ipinainom ang kalamansi sa aswang at kanyang itinarak sa bawat daliri ng nilalang ang mahahabang tinik na kanyang isinawsaw sa kanyang langis. Agad sumuka ang aswang at inilabas ang malalaking bulto ng namuong dugo. Nakakarimarim ang amoy ng isinuka ng aswang na tila nabubulok na lamang loob. Sumunod ang malalapot na laway at may kasama pa na balahibo na tila nagmula sa isang uwak. Nahirapan ang aswang sa pagsuka na halos hinahabol ang kanyang hininga, kaya hinilot ni Lolo Ambo ang kanyang nalilimahid sa langis na katawan mula sa kanyang tiyan papunta sa kanyang lalamunan. Lumabas sa kanyang katawan ang malaking uwak, kaya pala nahirapan ang aswang dahil sa laki nito. Hindi na niya kinayang ilabas. Noong bumagsak ang uwak sa lupa, nakikita pa namin ang kanyang paghinga. Kaya ang ginawa ni Lolo Ambo, nagpakuha siya ng isang sisidlan at doon ibinabad ang uwak sa kalamansi. Pinilit pa ng nilalang na lumabas pero nilubog siya ng matandang babaylan hanggang naputol ang kanyang hininga. Ganoon ang ginawa ni Lolo Ambo sa natitirang 7 aswang sa silong ng mag-asawa. Nung mapatay na niya lahat ng ibon sa sinapupunan ng 8 aswang, kanyang pinakawalan sa labas ng bakuran at agad silang nawala. Ayon kay Lolo Ambo, wala nang ligtas ang 8 aswang dahil kapag nahiwalay ang ibon sa kanilang katawan, ikamamatay ng isang ganap na aswang. May ilang dasal lang na ginawa si Lolo Ambo sa babaeng buntis bago umalis. At binilinan niya si Dave na huwag kaligtaan na haplasan ng kalamansi ang tiyan ng kanyang asawa. Bago kami umalis, nagkape muna kami at doon ipinagpatuloy namin ang usapan. Bago pa lang pala nagsasama ang mag-asawa at si Dave tapos ng kursong marino sa isang universidad sa siyudad ng Iloilo. Nabuntis niya ang kanyang nobya kaya naantala ang kanyang pagsampa sa barko. Bago kami umalis, hindi pumayag si Barbie at Portia na hindi maka-score sa lalaki. Isang mahigpit na yakap ang pinabaon niya sa dalawa na kanina pa kinikilig sa kanyang maapil na kapugian. May pahalik pa sa pisngi ang dalawa at nagbilin pa sa asawa ni Dave na kapag nagsawa na siya sa lalaki, handa silang ampunin ito. Natawa na lang ang may bahay ng lalaki at kanyang ipinahayag na sanay na siya sa mga nilalang na umaaligid sa kanyang asawa. Ang sa kanya lang daw ay sa kanya ito umuuwi. Napasabi na lang si Victoria na sana lahat hindi selosa. Napangiti na lang si Dave at muling nagpasalamat at nakipagkamay sa akin bago kami umalis. Sinabi ni Lolo Ambo na magpahinga kami agad dahil mamayang gabi ay may pupuntahan na naman kaming lugar. Ang kakaiba daw sa aming misyon dahil may babawiin kaming bihag ng mga aswang at kailangan naming dalian dahil baka wala na kaming maabutan na buhay. Ganoon nga ang aming ginawa. Natulog kami ng buong araw at pagkagising namin, agad kaming kumain ng hapunan at agad binaybay ang mataas na bundok ng Matyas.
Marami kaming kasama sa paglalakbay na iyon at habang naglalakad, wala kaming imikan at aking ipinilagay na seryoso ang operasyon na iyon. Halos magdamag kaming naglakad na sa totoo lang parang gusto ko nang sumuko ng mga oras na iyon. Pero kinaya ko talaga dahil nakakahiya sa 3 kong kasamahan na wala man lang karekla-reklamo. May mga oras na tumitigil kami pansamantala para magpahinga at kumain ng aming baon at ang iba naman nagkakape. Agad kaming nagpapatuloy sa paglalakad kapag nakabawi na kami ng lakas sa mahabang lakaran. Si Victoria naman walang tigil sa kanyang pagkuha sa kaganapan ng operasyon dahil alam ko na iyon na ang huling dokumentaryo na kanilang kukuhanan. Ang dalawa naman ay patuloy lang sa kanilang ginagawa na pag-alalay kay Victoria sa tuwing nangangalay na ang kanyang kamay sa paghawak ng kamera. Pansamantala kaming tumigil para magmanman mula sa kalayuan. Natatanaw namin ang isang pamayanan sa gitna ng 2 bundok na ayon kay Lolo Ambo, iyon ang pamayanan na aming sadya. Medyo may liwanag pa ng panahong yon, kaya kailangan naming hintayin na dumilim para masagawa namin ang aming sadya doon. Inihanda na ng mga katutubong Aita ang kanilang mga dalang armas. Ibinabad nila sa katas ng kalamansi ang kanilang mga dalang pamana na may mga nakatanim pa na tinik ng kalamansi sa dulo nito. Nung magsimula ng lumiwanag ang ilaw sa mga tahanan doon, tumuloy na rin kami sa paglapit sa lugar para gawin ang aming pakay. Ayon kay Lolo Ambo, may babawiin kaming mga bihag sa lugar. Kaya namin binaybayang mahabang daan paakyat sa lugar. Pagtungtong pa lang namin sa bukana ng baryo, agad na kaming sinalubong ng mga residente. Ipinahayag ni Lolo Ambo ang kanyang pakay sa lugar na noong unay matindi ang pagtanggi nila sa akusasyon na sila ang dumukot sa mga dayo na umakyat sa bundok Madyaas. Pero nung magsimula si Lolo Ambo na ipamalas sa kanila ang kanyang kaalaman, isa-isa silang nag-alisan at ang tanging pahayag ng matatandang nandoon na kung ano man ang kasalanan ng isang pamilya doon, wag na silang idamay. At doon na lang itarak ang habak at silo sa kanilang bakuran. Itinuro ng mga matatanda ang tahanan ng pamilya na nasa likod ng pandudukot, kaya agad kaming nagpatuloy sa paglalakad. Kakaibang ritual ang ginawa ni Lolo Ambo dahil bago kami pumasok, may ibinaon siyang 2 pinatulis na kawayan at may pulang tali ito sa isa't isa. Nung makapasok na kami sa bakuran ay hindi na namin kinailangan na magtawag pa sa nakatira doon dahil kusa na silang nagsilabasan. Maraming kalalakihan at kababaihan ang bumungad sa amin at lahat sila nagniningas ang mga mata at handa para makipagtagisan ng lakas at lumaban ng patayan. Pinaatras kami ni Lolo Ambo at sinabihan na kahit anong mangyari, wag na wag pumasok sa bakuran. Naselyuhan na niya ang lugar kaya hindi na sila makakalabas at ligtas kami na manatili sa labas. Nagsimulang magsitalunan ng mga aswang at kitang-kita namin kung paano magpalit anyo ang mga nilalang. Mula sa ordinaryong tao, naging isang mabangis na aso. May ilang katutubong Aita na nasakmal ng mga aswang. Mabuti na lang, naging maagap si Lolo Ambo at agad niyang winasikan ng kalamansi. Binitiwan ng malalaking aso ang katutubong Aita na hindi nakaiwas sa kanilang matalas na ngipin. Pero napuruhan sila kaya itinulak sila ni Lolo Ambo palabas sa bakurang yon. Nagpatuloy sila sa pakikibunuan sa mga aswang. Malaki ang naambag ng katas ng kalamansi sa labanan. Ang mga aswang na natamaan ng tinik ng kalamansi sa dulo ng kanilang sibat, agad na nangisay sa lupa. Hanggang iilan na lang sa kanila ang natira. Ang ilan sa kanila'y nakabulagta na sa lupa at hindi na humihinga.
Ang ilan naman ay nakatamo ng matinding pagkapaso kaya hindi na nagawang makipagtagisan pa sa mga katutubo at kay Lolo Ambo. Napilitan ng kababaihang aswang na isuko ang kanilang bihag. Magkakasamang nakatali ang kanilang bihag. Nakatali ang kamay ng bawat isa at magkakadugtong na nakatali ang kanilang paa. Hatak-hatak ng matatandang aswang ang mga dayo na kanilang nabihag. Nakipagnegosasyon ng matandang aswang. Sinabihan niya si Lolo Ambo na ibibigay nila ang lahat ng bihag kapag nangako si Lolo Ambo na lilisanin ng lugar at aalisin ang latin na kanyang binaon sa kanilang bakuran. Hindi pumayag si Lolo Ambo at sa halip ay kanyang sinenyasan ng kanyang kasamahang katutubo na paulanan ng sibat at palaso ang natitirang aswang na nasa loob ng bakurang iyon. Hindi namatay ang mga aswang na natamaan ng sibat, pero nung makalabas na silang lahat sa bakuran, muli siyang umusal ng orasyon at may binaon na mga itlog sa bakuran na nakabalot sa pulang tela. Ayon kay Lolo Ambo, sa muling pagsikat ng araw, tuluyan ng malalagutan ng hininga ang mga aswang sa tahanang yon. Matagumpay na nabawi ni Lolo Ambo ang dinukot ng mga aswang. Sa aking bilang, nasa 11 ang dayo na kanilang nasa kote at binalak nilang gawing pantawid uhaw at gutom sa muling pag-atake ng kanilang pagiging aswang. Isinama ni Lolo Ambo ang mga bihag ng aswang sa muli naming pagbaba sa bundok Madyaas. Ang mga dayo na kanilang dinukot ay nagmula pa sa Luzon. Nandoon lamang sila sa lugar para pag-aralan ng kultura ng mga binukot. Pero sa kanilang paghahanap, napadpad sila sa lugar at ang inakala nila'y mga taong gagabay sa kanila ay pamilya pala ng mga aswang. Nagmagandang loob na si Lolo Ambo sa kanila para hindi masayang ang kanilang pagpunta. Nangako ang matanda na tutulungan silang matapos ang kanilang research. Iyon ang kanilang kailangan para sa kanilang pagtatapos dahil iyon ang napunta sa kanilang grupo. Ayon na rin sa kanilang paghahanap sa internet na may mga binukot pa na natitira sa bundok ng Madyaas. Kinumpirma ni Lolo Ambo na mayroon dahil sa kanilang tribo mismo meron silang pinangangalagaan na binukot. Labis ang pasasalamat ng mga dayong estudyante dahil sa pagligtas sa kanila ni Lolo Ambo. Inakala daw nila na doon na matatapos ang kanilang mga pangarap. Nung magpakilala si Victoria sa kanila, nabuhay ang kanilang kuryosidad. Sa unang pagkakataon, nagbahagi ang babae ng kanyang mga karanasan. Ang aking kliyente pala ay hindi basta-bastang dokumentarista lamang. Isa pala siyang kasapi ng International Research Organization na nagsisiyasat sa mga paranormal at supernatural phenomenon. Isang international non-profit organization ang nag-finance sa kanya para makomisyon ang dokumentaryong iyon. Hindi ipapalabas o ilalahad sa media ang kanyang matutuklasan. Sa halip, ipapasok sa isang international archive ang kanyang dokumentaryo. Pinalakas ni Victoria ang kanilang loob para hindi sila panghinaan at ipagpatuloy ang kanilang nasimulan. Minsan na rin nalagay sa panganib ang buhay ni Victoria sa dami ng mga tribo na kanilang pinasok sa iba't ibang sulok ng mundo. Lalo akong humanga kay Victoria. Hindi pala basta-bastang babae ang aking kliyente. Pinagpatuloy ng mga estudyante at ni Victoria ang kanilang usapan. Pumaling ako kay Lolo Ambo. Ang dalawang kasamahan ni Victoria ang kumukuha sa kanya ng karagdagang detalye. Ayon kay Lolo Ambo, isang aswang ang aming nakaharap. Dahil may abilidad silang magpalit anyo sa isang aso, baboy o ano pang hayop na kanilang naisin. Karaniwang pinapalipas pa nila ang 3 araw bago katayo ng kanilang biktima. Kaya ganoon na lang ang kanyang pagmamadali bago pa mahuli ang lahat.
Inabot kami ng magdamag sa pag-uusap bago namin napagpasyahan na lisanin na ang kabundukan at bumaba na sa paanan ng bundok Madyaas. Isang salo-salo ang pinahanda ni Victoria para sa mga katutubong Aita at para na rin sa mga bagong kaibigan na aming nakilala, bilang pasasalamat na rin sa kooperasyon na pinamalas ng mga katutubo. Bago magtanghalian, naghanda na kami para lisanin ang lugar at bumaba na sa bayan para sumakay sa van na maghahatid sa amin sa airport pabalik sa Maynila. Flight na namin ng gabing yon, pabalik sa hotel na aming tinuluyan bago pumunta sa isla ng Boracay. Bago umalis, binayaran ni Victoria si Lolo Ambo at Lola Nida at mayroon din sa iba pang mga katutubo na tumulong sa amin para magawa ang pakay ni Victoria at kanyang kasamahan. Sa huling gabi, magkasama kaming apat na kumain sa labas. Nag-inuman kami ng isang bote ng red wine bilang selebrasyon na rin sa aming paghihiwalay at pagbuo ng isang pagkakaibigan. Hiningi ni Victoria ang aking bank account nung unay tumanggi pa ako dahil bayad na ang aking serbisyo bago pa sila dumating. Pero ayon sa kanya, deserve ko daw iyon dahil sa buong biyahe namin ay wala siyang may narinig na reklamo mula sa akin. Sa muli niyang pagbalik ay sigurado daw na hahanapin niya ako para ako muli ang sasama sa kanila. Malaki ang tip na ibinigay ni Victoria sa akin. Halos nahigitan pa niya ang sahod ko sa buong biyahe namin. Madaling araw pa lang nang ihatid ko ang tatlo sa paliparan pabalik sa bansa na kanilang pinanggalingan. Nagpasalamat ako kay Victoria, Barbie at Portia dahil maraming bagay at katotohanan ang nabuksan sa aking isipan na dati ay sa mga alamat ko lang nababasa. Hanggang ngayon, updated pa rin ako sa kaganapan sa buhay ng tatlo. Naghihintay pa rin ako at umaasa na darating ang panahon na muli silang babalik para tumuklas ng kakaibang kaganapan sa kasulok-sulukang bahagi ng ating bansa na tanging may mataas na kuryosidad lamang ang mangangahas na tuklasin para pag-aralan. Hanggang dito na lang po Kuya Chris, at sa muli, ako si Liam, ang iyong tour guide na sasamahan ka hanggang sa mundo ng mga aswang.